drop your link here, your house, so that after my live, I will visit your house too. Thank you for watching. I will mute is because there is music background. Thank you.
Isha. Sige, mo nga ni Diti. Kadilig, de. Balita pa lang niya.
Gabi. Hindi sa'yo. Hindi sa'yo. Kunwari video. Sige ka na. Bigyan na para. Sige, oh. Gawin mo ang mandi na naigis ka. Sige na rin na. Akin na nga. Oh.